Okay mga lods, kita nyo yung mga nasa likuran natin. Grabe, hindi na talaga tumangkad. At mukhang tuyong-tuyo na. Kumbaga kung sisindihan mo, parang liliyab na yung mga puno ng mais mga lods. Hindi pa ito na yan. Yan. Tingnan ninyo, yan. Kung dati, lagpas tao yung mga taas ng mais ngayon. Hanggang dibdib lang oh. Hanggang dibdib yung iba. Yung iba hanggang bewang lang. So dahil po yan sa matinding init na naranasan dito sa Cagayan. Walang ulan po, matagal na. So yung mga mais, asahan mo hindi rin mamumunga ng maganda. Yan hindi na nga sila nakatangkad eh. Sayang mga lods, ang dami. Alam nyo kung bakit nagkaganito, kasi yung klase ng lupa dito, mix po yung buhangin sa kalupa. Yan, tuyong-tuyo po yan. Tuyong-tuyo. Kaya mabilis na nalanta yung mga mais. Doon sa pesto na pinupunta natin medyo maayos-ayos pa konti, kaso halos ganun din yung iba. Malod, sayang talaga yung mga pananim yan malawak po yan. Yan, kung natatanaw nyo po, kung normal lang po na yung panahon, yung nag-uulan-ulan, green na green pa lang yan mga lods. Yan, green na green pa sana mga yan, kaso wala na. Pilit ng natuyo yung mga dahon, yung puno. Ganun din yung iba. Diba mga lods, sayang. Dami yung iba matatangkad, pwede may makukuha, pero hindi ganun na tsamba yung hindi ba na itama yung ani mga lods. Sayang. Kung aabot pa tayo doon sa baba, sigurado yan makikita nyo ganun din yung iba. Pati yung mga tanim na munggo mga lods yan. Matibay na yan sa init, pero ganoon din, hindi rin nakatangkad, konti yung bunga.